5 years. 5 years, nagkita. I want to be there and baby dance the night away. I let my hair down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. I dare you to be wilder. So ayan, ito na yung new normal pagpupunta ka ng church. So parang sa groceries and malls na din, meron ng temperature check and gloves, and syempre dapat nakasuot ng face mask and face shield. Yun? Yung Yep. munisipyo nyo? Yes. Munisipyo namin. So, lahat ng papeles dyan. Like, mga mayor's permit. Dito yung college diwan. Pinuturm ako sa Gentry. Yes. Di ba kapitbahay lang? Parang ano lang. Akala mo ang layo doon. Doon kaya tayo. Para mainitan ka naman. Pang ano lang to, warm up for tomorrow. So, nasa pala dito. Yes. Dapat meron dito mga nagtitinda. Pag Ano December. yan? Meron talaga. Pag Ay, nung meron. normal days. Yes. Tapos may gym dyan, 7-Eleven here. We also have, ano doon, grocery sa Alphamart. Ayun. Ang init pala. Tanghaling tapat. Yeah. So, nagpapakasunod kami dito ng 11. I know. Right? Right? Kala ko Dito full. tayo. Full oo nga, no? Ang malalim. So, ayan, dito may mga ganap dito pag December. Tapos may mga lights. Oo, meron naman pag ano, gabi. Doon tayo. What's next pala? Wala tayong... Kain tayo kasi. Enjoy. Ah, sige, saan ba? Sa Saan ba yun? Rob?
ticket ba doon? Gentry pa rin to, di ba? Yes. Saan tayo? Ako pa rin. Saan tayo? Ako pa rin. Ako pa rin. Of course. You're the Shakis star of the tayo. show. Shakis tayo mag-dala. Voice over lang ako. So we're here sa... What's this? Shakis. Rob. Robinsons Gen Trias. And... Dito pa rin tayo sa province nyo. Sa province. Ano pa ano? Sa So, yan. bago mo pa ano? Guys, lumipat kami sa SNR kasi hindi ko dala yung Shakey's card para sa free pizza. Birthday pa naman namin. We're waiting for the van. Yes, yes. So, baka maabot yung phone ko. Sige. Dito kami sa SM. 12:30. Tapat ng SM. What time is it? 12:30. 12:30 a.m. Later ulit. Bye-bye. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. I dare you to be wild.